Mga salita ng karunungan ayon sa Kawikaan. Mga Kawikaan. Chapter 8. Hindi mo ba naririnig ang tawag ng karunungan? At ang tinig na unawa ay hindi ba napapakinggan? Nasa dako na siyang mataas, sa tagpuan ng mga landas. Nasa mga pintuan siya at sa may harap nitong bayan. Nakatindig sa papasok at ito ay ang kanyang sigaw. Ako'y tinatawagan ko, tao ng sandigan. Para sa lahat ng ito, aking panawagan. Kayo'y walang nalalaman ay mag-aaral at mag-ingat na kayong mga mangmang, pangunawa ay ibukas, salita ko ay pakinggan, sapagkat ito'y mahalaga. Bumubukal sa labi ko ang salitang magaganda. Pawang katotohanan nitong aking bibigkasin, at ako ay nasusuklam sa lahat ng sinungaling. Ito ang sasabihin ko ay pawang matuwid. Lahat ay totoo, wala kong pinipilit. Ito ay maliwanag sa kanyang mga unawa, at ang marurunong ito ay pawang tama. Payo ko'y pahalagahan ng higit pa sa pilak, at ang dunong sa ginto ay huwag sanang tutumbas. Sapagkat ako'y marunong ay higit pa sa hiyas, anuman ang kayamanan ay hindi matutumbasan. Ako ay hindi nagbibigay ng talas ng kasipan. Itinuturo ko ang landas ng hinahot karunungan. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay naglalayo ng kasamaan. Ako ay namumuhi sa lahat ng likuran. Mayroon akong lakas at taglay na kakayahan. Ganon din naman, unawa at kapangyarihan. Dahil sa akin, ang hari ay napamahala. Nagagawa ng mga pinuno ang utos na siyang tama. Matalino ang punong bayan ay sa akin nagmumula. At ako rin ang dahilan, dangal nila at pagdakila. Mahal ko silang lahat at sa akin nagmamahal. Kapag hinahanap ko ang masikap, tiyak na masusumpungan. Ang yaman at karangalan ay aking tinataglay, kayamanang walang maliw, kasaganaan sa buhay. Ang bunga ko ay higit pa sa ganitong dalisay, mataas pa kaysa pilak ang halagang tinataglay. Ang landas kong dinaraanan ay daan ng katuwiran. Ang aking tinatahak ay landas ng karunungan. Ang sa aking nagmamahal, binibigyan ko ng yaman. Aking pinupuno ang kanilang mga sisidlan. Sa lahat ng nilikha ni Yahweh, ako ang siyang una noong una pang panahon. Ako ay nilikha na. Matagal ng panahon ng anyuan niya ako, nang bago pang nilikha at aanyuan ito, mundo. Wala pa ang mga dagat nung ako'y lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol, ganun din ang mga bundok. Nang ako'y isinilang dito sa San Sinukob. Ako muna ang nilikha bago ang lupa at bukid. Nauna pa sa alabok at ang lupang daigdig. Nang likhain ang mga langit, ako ay naroroon na. Maging ang mga hangganan ng langit at lupa'y italaga. Naroon na rin ako nang ang ulap ay ilagay at ang kanyang palitawin ang bukal sa kalaliman. Nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, na ang pagtibayan ng mundo at ilagay at itatag. Ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya aliw. Ako ay nagdiwang ng daigdig at matapos, dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. At ngayon, ang aking anak, ako ay napakinggan. Sundin ang payo ko at tiligaya ang iyong buhay. Upang maging matalino, ang turo ko'y dinggin mo. Huwag mong pababayaan, nilalayuan ito. Mapalad ang taong sa akin ay nakikinig. Sa akin ay nag-aabang at palaging nakakatitig. Sapagkat ang kasumpungan sa akin ay nasusumpong ang buhay, at ang kalooban ni Yahweh ang kanya nakakamtan. Ngunit dahil di sa masumpong sa aking sarili ang sinaktan, ang napupuot sa akin ay iniibig ay kamatayan.